masaya maglaro. Dagdagan ng tulay ang nakaparaon. Oras-oras ang tawag saya dito. Madalinan na paglalagyan. Alasan bingo, plus, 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 plus. Sigaw ng bingo, plus, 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 plus. Saya na sa bingo, plus, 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 plus. Bingo sa saya, plus sa pananasa. Bingo, plus, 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 plus. Mapatas daw pasasaya sa bawat laro. Araw-gabi nagsasayang tayo ang dito. Hanggang magkakasin dito at magkakasin sa babaw. sa Pinas, sa Bacolod 6 times streaming bingo dito sa Pinas. Cashgame, Via Card at ready ka na maglaro anytime. Akalasan, bingo, plus, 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 plus. Sigaw ng bingo, plus, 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 plus. Sayaw na sa bingo, plus, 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 plus. Bingo sa saya, plus sa pangalas.